Last August 9, 2026 na tayo reported from a concerned citizen, particularly in Purok Sitio, Damayan, Barangay Tutay. Alas 5:30 sa hapon na ay incident ngayong tabo, which is allegedly stabbing. And then, after receiving the report, nag-respond nila yun ang atong kapulisan. And then, upon arrival sa area is nakita nila ang victim, lifeless na siya. And visible kayo ang iyang mga stab wounds. And then, after itabo is nanguta na ang mga pulis kung naabay nakakita sa itabo. And then, na ay alias Hansel na nakawitness siya sa pagdungga. And based sa iyang statement, identified ang biktima si Joey Lawug-Lawug Kakasin. And the big suspect is si Jundel Layar Armodia. So, after dito ma'am is nagkanda kita og hot pursuit. Bali, after sa receive nga information from witness, nagkandak dayon ang atuang kapulisan og hot pursuit for the possible arrest of the suspect. After pila ka minutes, katong mga pulis nga nag-responde nakadawat og call from police station nga kaning suspetsado nga si Jundel is nag-voluntary surrender sa police station. So, katong nabilin nga pulis sa crime scene is nag-coordinate sa SOCO para for the follow-up investigation and cordon ko lang ito. Based sa autopsy report, ma'am, more or less na sa 30 ka stab wounds. Based sa mong investigation, ma'am, and sa visible mo mga stab wounds, gihakot siya o stab. Allegedly, ma'am, kaning biktima o ang suspect is narin sila long-standing personal grudge. Then, katong nga type is kaning suspect before nitabo ang pangdunggab, narin sila ihaw na baka. So, naa siya'y dala na flamenco. Then, ginagamay siya sa iyang amahan, inom gamay, then tuyo siya o mupalit og sigarilyo. Timing nga na sugata niya ang biktima. So, dito na naitabo ang lalis, then dito na po naitabo ang tunggab. Based sa witness, ma'am, is wala giniyan actual nakita ang lalis or before sa tunggab. Nakita na lang niya nga nagsagit na ang biktima tabang. Then, after pila ka segundo natumba siya, ipunan na po ang tunggab. Based sa atohang further na investigation, then sa mga nag-gather nato mga piece of evidence, then sa evaluation is ang kaso nga ito ang i-file is murder. Ang kaming suspect nato is under probation siya sa kaso na violation of RA 9165 way back 2023. So, mo ito nga nag-voluntary surrender siya kaya siya ganahan niya mag-aggravate ang iyang case previously.